Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gayong. Taong 1984, Barobo, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang albularyo itong si Gayong. Katuwang niya noon ang kanyang kapatid na siya namang katukatulong niya tuwing dumarayo sila sa ibang lugar para tumulong sa mga taong matagal nang nagtitiis buhat sa mga karamdamang wala silang kaide-ideya kung papaano nila malulunasan. Dahil sa nagmula ang kanilang tangang karunungan sa yumao nilang lolo, kaya na may hindi maipagkaila ang dami ng taong naniniwala sa kanila. Hindi man sa pagmamayabang pero bantog na albularyo ang lolo nila Gayong noong nabubuhay pa ito. Sa halos 9 na dekada nitong pamumuhay sa mundo, napakarami ng tao nitong natulungan. Sa katunayan, noong namatay yon, halos hindi mahulugan ng karayom ang bahay nila buhat sa dami ng nakidalamhati. Bagaman nasa edad 25 anyos pa lamang si Gayong noong taong ito, masasabi nating dalubhasa na yon sa larangan ng lihim na karunungan. Ang kanyang kapatid naman, kilala na ang lahat ng halamang gamot na ginagamit nila. Bagaman wala sila noong kinalakihang mga magulang, kahit papaano hindi sila nagduda sa yumao nilang lolo. Ulilang lubos man noon sila Gayong pero bitbit nila ang magandang turo at pagdidisiplina nito. Nga pala, ang bahay na tinitirhan nila noon ay nasa dulong bahagi na ng Barobo. Kagaya ng karamihan, barong-barong lang din ito. Malapit din sila noon sa bundok, kaya na may ang isa sa kanilang pinagkukunan ng hanap buhay ay ang pagsasaka at pag-aalaga ng mga hayop. Malayo man noon sa baryo, araw-araw naman silang binibisita ng mga taong nagpapakonsulta sa kanila. Ayon nga kay Gayong, may mga linggong walang patid ang pagbisita ng mga ito sa kanilang bahay. Sa pagsapit ng buwan ng Agosto noong mismong taong ito, nagpatuloy naman ang kanilang pangkaraniwang pamumuhay. Tuwing sumasapit noon ang Huwebes at Biyernes, tumutungo sila sa kabilang baryo para tulungan ang iilan nilang pasyenteng naninirahan sa lugar na yon na wala nang kakayahang makapunta sa kanila ng personal. Kahit papaano kasi, naaawa sila Gayong doon, gawa ng nag-aasam din ng mga ito na madagdagan pa ang kanilang buhay sa mundo. Sa maniwala man kayo o hindi, mayaman ang dalawang pamilyang binibisita nila roon. Marami yung trabaho at mga lupain na siya namang pinagkukunan ng mga ito ng limpak-limpak na salapi. Halos hindi na rin mabilang ang mga ekspertong pinagkonsultahan ng mga taong yon, subalit sa mga kamay lamang nila Gayong, nakaramdam ang mga ito ng kaginhawaan at pag-asang manumbalik sa normal ang kanilang mga kalusugan. Dahil sa ganoong pag-aasam ng mga itong mabuhay, doon nila napagtanto, baliwala ang limpak-limpak na salapi sa harap ng kamatayan. Para kay Gayong, kahit anuman ang estado mo sa buhay, basta nakakakain ka at may malusog kang pangangatawan, lubos ka ng pinagpala ng Ama. Dagdag pa niya na, hindi rin dapat nakainggita ng anumang uri ng temporal na bagay na wala ka sa kadahilan ng hindi mo naman yun madadala. Nasa kalagitnaan na noon ng Agosto, nang muli na namang bumisita sila Gayong sa kanilang mga pasyenteng nasa kabilang baryo. Bago nila nilisan ang kanilang pamamahay, sinigurado naman nilang dala na nila lahat ang kanilang mga kinakailangan. Sa punto kasing yon, tuluyan niya nang nalaman ang eksaktong karamdaman ng isa sa mga ito. Naniniwala siya na kaya hindi yun gumagaling ay dahil sa palihim na panggagambala rito ng mga aswang. Sa pagdating nila sa kabilang baryo, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa mansyon ng pasyente nilang hindi na nakakalakad
dahil sa abnormal na paglaki ng mga binti nito. Malayo pa man sila sa bahay ng taong yon, bumungad na sa kanila ang mga trabahador nitong kanina pang naghihintay sa kanilang pagdating. Pagsilay naman ng mga ito sa kanila, dali-dali naman sila nitong sinalubong para kunin ang kanilang mga dala. Ay, kami na ho magbibitbit niyan. Kanina pa ho kayo hinihintay ni Don Roman. Wika ng isa sa mga trabahador nito. Nang marinig naman yon ni Gayong, agad naman niyang ibinigay sa mga ito ang 2 bayong na kanilang hawak-hawak. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang pamamahay nito kung saan doon bumungad sa kanila ang mga katulong nitong may mga daladalang batya na naglalaman ng maligamgam na tubig. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa silid ng kanilang pasyente, nadatnan nila yung nakaratay sa higaan nito. Nakatali sa 2 poste ang mga paa nito para umangat sa mismong higaan. Nakatagilid din yun ng bahagya para lamang makahinga ang sugat nitong halos bumutas na sa likod. Sa paglapit naman ni Gayong sa lalaking yon, mahinahon naman niya yung binulungan para naman kahit papaano malaman nitong dumating na sila. Pagmulat naman ng mga mata ni Roman, napangiti lang naman ito habang nagwiwika yon kay Gayong nang, Gayong, kumusta na ang pag-aaral mo sa lagay ko? May nalaman ka na ba? Matapos naman itong makapagwika, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, Oo, alam ko na ang kalagayan mo. Huwag kang mag-alala. Sa oras na malaman ko kung sinong may gawa nito, ihaharap ko siya sa'yo. Akala ko nakulam ka eh. Hindi pala. Bale sa pananaliksik ko ukol sa kalagayan mo, napakain ka ng mga pagkaing may tanim na karne ng tao sa loob nito. Mapanganib para sa atin na makakain ng ganyan dahil nagsisilbi ang lason sa ating mga katawan. Yan ang dahilan kung bakit kahit anong gawin mo, hindi mo napipigilan ang paglaganap nito sa iyong katawan. Kasabay ng pagwika ni Gayong ay ang pag-abot naman ng kanyang kapatid ng garapong naglalaman ng pinaghalo-halong halamang gamot. Halos magdadalawang gabi rin nila yung ginawa sa kadahilan ng napakahirap makakuha ng sangkap para mabuo ito. Sa pagbukas naman ni Gayong sa garapon, agad namang umalingasaw sa buong paligid ang bango ng amoy nito. Makalipas pa ang ilang minuto, inumpisahan niya na yung ilapat sa halos malagakamaong butas na sugat ng matanda. Nang maisakatuparan niya na ito, pinainom niya yon ng maligamgam na tubig na merong ugat ng bayabas para masigurong mabilis na magsasara ang bukana ng butas. Nang maubos naman yon ng matanda, humingi naman siya roon ng abiso para matingnan ang kusinang pinagmumulan ng pagkain nito. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob, merong isang trabahador ang matandang yon na naglalason dito. Ano man ang pakay nito, paniguradong hindi yon ikakabuti ng kanyang pasyente. Matapos namang marinig ng matanda ang kanyang nais, agad naman itong inabisuhan ng panganay nitong anak na sundin ang lahat ng kanilang nais gawin. Nagpaalala rin niyo na walang sino man ang makakapigil sa kanila, lalo pat siya ang direktang nagpahintulot dito. Sige lang Gayong, malaya kayong gawin ang lahat ng nais nyo rito sa pamamahay ko. Kapag meron kayong napansing kaduda-duda, ipagbigay alam nyo ito sa akin. Pangako, hindi ako magdadalawang isip na paslangin ang taong nagtatraidor sa akin. Galit na wika ni Don Ramon matapos namang marinig nito ang kanyang naging pahayag buhat sa karamdaman nitong halos ilang taon na sa kanyang nagpapahirap. Dahil sa sinabi ng matandang yon, agad naman nilang sinuyod ang bawat sulok ng tahanan nito. Sa kanilang paghahanap, doon nila natagpuan ang iilang buto ng tao na animoy pilit inilibing
sa ilalim ng lababo. May mga nasipat din silang karne ng taong nakahalo na sa mga rekados ng pagkain na para bang pinagbabalakan na namang ilagay sa pagkain ng kanyang pasyente. Para maiwasan ang anumang usap-usapan sa pamamahay nito, nagdesisyon siyang hanapin ang aswang sa pamamagitan ng daladala nitong palaspas. Pinagpira-piraso nila yon, tapos inihip sa hangin. Matapos nila yung gawin, hinayaan lang naman nila ito, gawa ng kinagabihan pa nila yun mararamdaman. Upang madali nilang mahanap ang nilalang, nagdesisyon silang manuluyan na muna pansamantala sa tahanan ng kanilang pasyente. Lubos naman yung ikinatuwa ng matanda, lalo pat yon ang kauna-unahang pagkakataon na matutulog sila sa pamamahay nito. Sa paglalim ng gabi, patuloy naman siyang nakikipag-usap sa matanda. Lahat ng katanungan nito sa kanya ay maigi niyang sinagutan nang sa gayoy wala itong magiging pagdududa sa kanyang kakayahan. Ayon sa matandang yon, kung nagkataong hindi niya nakilala ang magkapatid, paniguradong hindi siya magkakaroon ng pag-aasam na mabuhay pa ng matagal. Noon pa man kasi, inaasahan niyang mamamatay siya sa karamdamang yon sa kadahilan ng wala ni isa sa kanyang mga nilapitan ang nakapagtukoy sa kanyang karamdaman. Dagdag pa ng matanda na marami na rin siyang ininom na pangontra laban sa barang at kulam, pero ni isa sa mga ito walang tumatalab. Nang marinig naman ni Gayong ang tungkol doon, inilahad niya sa matanda na hindi nga talaga yun magkakabisa, lalo pat hindi naman yon ang kanyang iniinda. Naniniwala rin siya na maaari lang ding palalain ito ang karamdaman niya kung patuloy niya yung iinumin. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, habang seryoso silang nag-uusap, bigla naman siyang kinalabit ng kanyang kapatid, indikasyon na naramdaman na nito ang dinapuan ng palaspas. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali naman siyang nagpaalam sa pasyente niya para lumabas muna pansamantala. Don Ramon, lalabas na muna kami. Babalik din kami agad dito maya-maya. Humanda na ho kayo. Dahil sa pagbalik namin, malalaman nyo na kung sino nagbabalak ng masama sa inyo. Seryosong wika ni Gayong sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman sila nitong tinanong kung kailangan pa ba nila ng tauhan at gamit. Nang marinig naman yun ni Gayong, umiling lang naman siya, hudyat na hindi na nila kailangan ng kasama. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa baryo. Habang naglalakad sila ng kanyang kapatid, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa eksaktong lugar na dinapuan ng palaspas. Pagkarinig naman ito sa kanyang naging tanong, inilahad naman ito sa kanya na matatagpuan ang palaspas na yon sa gitnang bahagi ng baryo. Dagdag pa nito na hindi rin pangkaraniwang nilalang ang makakaharap nila sa lugar dahil sa mabigat na presensyang bumabalot dito. Nang marinig naman ni Gayong ang sinabi ng kanyang kapatid, nag-umpisa na siyang magtaas ng bakod at puder sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, doon na bumungad sa kanila ang isang maliit na kubo na nakatayo sa gilid ng 2 puno ng nyog. Hindi pa man sila roon gaanong nakakalapit, doon na nila nasilayan ang isang lalaking nakatayo sa gilid ng tahanan nito, hubot-hubad at merong namumulang mga mata. Hawak-hawak din ito ang palaspas na ipinalipad nila, indikasyon na kanina pa sila nitong hinihintay. Sa pagpasok naman nila Gayong sa bakuran ng bahay nito, agad naman nilang narinig ang pag-angil nito habang seryosong nagwiwika sa kanila ng Mahusay talaga kayong magkapatid. Biruin ninyo.
Sa dinami-rami ng albularyong nagtulong-tulong para gamutin ang tampalasang matanda na yon, kayo lang ang nakabunyag ng aking sikreto. Binabati ko kayo. Kalakip ang aking pakikiramay sa nalalapit niyong pagkawala sa mundong ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang paulit-ulit na nitong pag-atungal habang mabilis namang nagsisiuslian sa katawan ng nilalang ang mga galamay nitong animoy pilit na itinatago sa kanyang balat kayo. Hindi naglaon, bumungad sa kanila ang kakaibang wangis ng aswang na merong 2 sungay sa noo. Nang masipat na manigayong ang anyo nito, bahagya naman silang tumigil sa kanilang paglalakad habang seryoso naman siya roong nagtatanong ng, "Kakaiba ang anyo mo ah. Saang lahi ka napapabilang?" Nang marinig naman yon ng nilalang, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi mo na kailangan pang malaman." Matapos naman itong sumagot sa sinabi niya, buong puwersa naman yung sumugod sa kanila na para bang hindi man lang yun nababahala. Maya-maya pa, nang medyo malapit na ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung sinugod ng kanyang kapatid, bitbit ang isang mahabang kawayan na siya namang pangunahing armas nito. Habang nagbubuno noon ang dalawa, pansin na pansin naman ni Gayong ang 2 pang mata ng aswang na yon na naroon sa likurang bahagi ng kanyang mga palad. Dahil sa karagdagang mata nito, kaya na may nagagawa nitong masalag ang halos lahat ng atake ng kanyang kapatid. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga siya nagpasyang tumulong dito. Napagtanto kasi noon ni Gayong, may iilan ding kahinaan ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, nagagawa na nga nila itong mapaatras habang paulit-ulit na tinatangkang bigyan ng matinding pinsala sa katawan. Subalit, dahil sa liksin nito, nanatiling bigo sila Gayong. Sa halos kalahating oras ng kanilang pagbubuno, tanging mga galos pa lamang ang natatanggap nito. Sa kanilang hanay naman, halos maghabol hininga na lamang silang 2 dahil sa dami ng mga usal na ginagamit nila. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng pagkakataon si Gayong na undayan niyo ng saksak sa katawan, agad naman niya yung isinakatuparan na siyang naging sanhi upang mapaatungal ng malakas ang nilalang. Habang nakatarak sa katawan nito ang kanyang sundang, pilit naman yung nagpupumiglas na siya namang hindi na pinahintulutan ng kanyang kapatid na tumakas. Sa halos paulit-ulit nitong pagpalo ng kawayan sa ulo ng nilalang na yon, hindi naglaon, tuluyan na nga yung nawasak. Dahil dito, buong puwersa namang itinarak ng kanyang kapatid sa ulo ng aswang ang kalahating parte ng kawayang hawak nito na siyang naging sanhi upang tuluyan ng mabulag ang nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nila yon binigyan ng pagkakataon para makapaghiganti. Sa pagbagsak nito sa lupa, agad naman yung naligo sa sarili nitong dugo habang naghihingalo. Nang mapagtanto naman ni Gayong na patay na ito, agad naman silang naghanap ng kangganang kalabaw sa lugar na siya namang gagamitin nila para sana dalhin ang bangkay ng nilalang patungo sa pamamahay ng kanilang pasyente. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon na sila nakakita ng kangga sa isang tahanang malapit lamang sa lugar na yon. Nang akmang hihilahin na niya ang kangga, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang mapansin ng isang matandang lalaki na nakasilip sa bintana ng kubo. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, narinig na lamang niya yung nagwika sa kanya ng, "Bagwak ang aswang na pinatay ninyo. Mag-iingat kayo. Sila ang uri ng aswang na kayang pumatay kahit wala na sila sa mundong ito."
Matapos naman itong makapagwika, dali-dali naman itong isinarado ang bintana na parabang ang tanging hangad lamang nito ay balaan sila ukol sa nilalang na kanilang napaslang. Hindi naman yun gaanong pinagbigyan ng pansin ni Gayong, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na patay na ang nilalang na yon. Habang binabagtas nila ang daan pabalik sa bahay ni Don Roman, naging normal naman ang lahat. Yung kapatid niya, masaya niya pa yung nakakausap na parabang wala naman doong nangyaring kakaiba. Nang marating na nila ang bahay ng matanda, agad naman itong namukaan ang tauhan niyang bumungad sa kanyang harapan na wala ng buhay. Pagbaling naman ito ng paningin sa kinaroroonan nila Gayong, dali-dali naman itong tinawag ang tatlo nitong tauhan na merong bitbit na 2 bayong at 1 baul. Pagbuklat naman ng mga ito sa kanilang harapan, doon bumungad sa kanila ang baul na naglalaman ng purong ginto at 2 bayong naman na purong salapi ang laman. Matapos naman nila yung masilayan, agad namang napabaling ang kanilang paningin sa kinaroroonan ng pasyente ni Gayong na parabang naghahangad sila ng mga kasagutan ukol sa mga bagay na kanilang nasisilayan. Sa pagtitigan naman nila ng matanda, nakangiti lang naman yung nagwika sa kanila ng, "Parang awa nyo na. Tanggapin nyo na yan. Ituring nyo na lamang yung regalo dahil sa kabutihang ipinakita ninyo. Alam ko namang hindi matutumbasan ng kahit na ano ang utang na loob ko sa inyo. Ang sakin lang, kahit sa konting halaga, mapasaya ko kayo." Nang marinig naman yon ni Gayong, pilit naman niyang tinutulan ang mga bagay na ibinibigay nito sa kanila. Subalit, dahil sa pamimilit noon ng matanda, wala na rin silang nagawa kundi tanggapin ito. Sa pagsapit ng sumunod na araw, minabuti nilang tumungo na sa susunod nilang pasyente para lapatan din yon ng Lunas. Matapos ang kanilang trabaho, sa araw ng Huwebes at Biyernes, minabuti na rin nilang umuwi para makapagpahinga. Ayon kay Gayong, dahil sa ibinigay na pera ni Don Ramon, hindi nila maipagkakaila na gumaan ng bahagya ang pamumuhay nila. Para hindi naman masayang ang mga salaping yon, binili nila yon ng 5 kalabaw at iilan pang mga hayop. Yung mga ginto naman, ibinigay nila sa mga kakilala nilang nangangailangan. Magmula noong gumaan ang kanilang pamumuhay, hindi na sila gaanong nagbabanat ng buto sa pagsasaka. Kapag wala sila noong ginagawa, pinipili na lamang nilang bumisita sa sentro para maghanap ng taong nangangailangan ng kanilang serbisyo. Subalit, lingid sa kaalaman noon ni Gayong, unti-unti na palang nabubuo ang balik ng bagwak sa kanyang kapatid. 1 taon pa noon ang lumipas. Habang nanggagamot sila sa isa nilang kababaryo, bigla na lamang siyang pinagpawisan ng malamig matapos niyang mapansin ang kanyang kapatid na dumaan sa kanyang harapan na merong buradong pagmumuka. Dahil sa kanyang nakita, sinubukan niya pa yung pansinin pero sa hindi malamang dahilan, tila bang hindi siya nito naririnig. Imbis na tumigil yon, dumire-diretso lang ito papalabas ng bahay. Pagsunod niya rito, hindi niya na yun nakita pa. Dahil sa pangyayari, minabuti na lamang niyang bumalik sa loob ng bahay ng kanyang pasyente para ipagpatuloy ang naantala niyang panggagamot. Kinahapunan noong mismong araw na yon, paglabas niya sa bahay ng pasyenteng ginamot niya, doon bumungad sa kanya ang kanyang kapatid na nakahandusay sa gilid ng pinto at wala ng buhay. Marami rin yung galos sa katawan at meron na yung malaking butas sa kanyang 2 mata. Yung tipong lahat ng tinamo ng bagwak noong pinatay nila ito ay tinamo rin ng kapatid niya. Matapos naman yung masilayan ni Gayong, napaluhod na lamang siya sa harapan nito
hindi mawari kung ano ang kanyang gagawin sa buhay. Sa isang iglap, lahat ng alaala ng kanyang mga mahal sa buhay bago yun nawala, muli na namang pumasok sa isip niya. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, hindi niya maipaliwanag ang sakit na kanyang nararamdaman. Yung tipong kahit blanko na ang kanyang isipan, patuloy pa rin kumikirot ang kanyang puso. Yung mga mata niya, kahit wala nang mailuluha pa, patuloy pa rin yung umiiyak. Sa paglipas ng mga araw, doon naalala ni Gayong ang sinabi ng lalaking pinagkuhanan nila ng kangga matapos naman nilang mapatay ang bagwak. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na ang kanyang kapatid ang nagsilbing balik ng sumpa nito. Pero alam niyo ba, labis pa rin noong nagpapasalamat si Gayong dahil sa lakas ng pananampalataya niya sa Diyos. Marami na rin kasi noon ang bumubulong sa kanya na tapusin na ang kanyang buhay, pero nanatili siyang matatag at may pag-asa. Sa paglipas pa ng mga panahon, nabuhay si Gayong ng nag-iisa, bitbit ang masalimuot niyang karanasan noong minsan niyang masaksihan ang brutal na balik ng bagwak. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang lakas at saka sobrang galing nitong magkapatid na to, no? Pero parang nakita ko lang na naging kahinaan nila, yung naging kampante sila. Kasi binigyan na sila ng babala ng lalaking hiniraman nila ng kangga o binilhan nila ng kangga Pero hindi nila yung pinakinggan. Bakit? Hindi natin masisisi itong magkapatid. Unang-una, mukhang sanay naman tsaka batak silang pumatay talaga ng mga aswang, no? So siguro yung mga napapatay nilang ibang lahi, pagkatapos nilang patayin, yun na yun, tapos na. Hindi na babalik, wala nang gante o kung ano man. Kung meron man bumalik, siguro mga kaangkan o kamag-anak ng aswang na yun. Pero sa punto na to, itong lahi ng bagwak na ngayon ko lang rin narinig, gumaganti sila kahit patay na sila. Yun ang nakakatakot ngayon. Diba? Pero paano kaya nalusutan, no? Kasi kung papansinin nyo yung takbo ng kwento, parang binalikan tong kapatid ni Gayong na nasa proseso sila ng panggagamot. Diba? Ba't ko nasabi? Kasi kapag nanggagamot yung mga antingero tsaka albularyo, saksakan ng dami yung puder tsaka bakod niyan sa katawan. So, paano nakalusot yung bagwak? Ano ba to? May hinintay? Nag-ipon ng sapat na puwersa para malason yung kapatid ni Gayong? O kung anumang napakabigat na dahilan? Alam naman natin hindi natin masasagot kasi isang episode lang Diba? Yun lang yung mga nakita ko sa kwento. Pero overall, maganda siya pero nakakalungkot. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.